Please don't forget to like, share, and leave comment below. It really helps us out. And please subscribe and hit that notification bell. Never miss an update. Subscribing this video channel will help us a lot to grow and provide better content. Thank you. Hello guys, good morning. Dito ay Sunday morning at nag-prepare tayo ng mga gulay para sa dalahin natin sa church. Masarap kasi sa pakiramdam pag nagsama-sama kayong kumakain. Magluluto tayo ng pinakbit na gulay at toging adobo. Ito ang gusto ko ring dalhin dahil marami rin ang gusto ng pinakbit at yung toging adobo. Kaya ito, nagprepare tayo ng mga gulay, hiniwa-hiwa natin. Pero may nabili na rin akong mga nahiwa na dinadagdagan na lang natin kasi nga marami kami at marami ang gustong kumain ng gulay. At ayun na nga, yung mga lamas ay hiniwa ko na at saka yung mga gulay. Itong lamas kasi pang dalawahang luto para sa pinakwit at saka sa toging adobo. Kaya ito parang marami-rami rin ang mga lamas. Ang pinakbit ko ay hahaluan lang natin ng alamang. Kaya ayun nga nagbili ako ng alamang na di naman mauubos din yan. At saka yung tawge, wala ring halong karne. Talagang tawge lang at saka yung mga lamas. Kamatis, sibuyas, ahos. Dagdagan na lang natin ng mga pampasarap na yung toyo at saka yung may black seasoning ako. At saka mga asin at saka betsin at saka yung ginisa flavored mix. Yun lang. Ay halika samahan na ninyo ako magluto. Mainit na ang kawali, nilagyan ko na ng oil. Sunod na natin ang mga lamas. Ayan. Nag-iingat tayo dahil ang ating lamas ay masyadong matubig kasi nga white onion ang ginamit ko. Gusto ko kasi yan dahil mabango at saka mura lang din siya. Medyo tostahin lang natin yung onion na white onion kasi para lumabas talaga yung aroma niya. Bango. Bango talaga. Sunod natin si kamatis. Wow! Ganda ng tingnan, no? Saka ilagay na natin si bagoong. Ang pulang-pula itong bagoong na to. Sabi kasi doon sa nagtitinda, luto na to eh. May timpla na to. Kaso lang hindi lang tayo masyadong ayan, nilagay na natin ang pampasarap. Wag lang natin masyadong kumpiyansa. Wag lang tayong masyadong kumpiyansa dahil nga baka maalat masyado. Kaya talagang titikman natin sa tuwing magluluto tayo nito kasi baka sobrang asin naman yung nilagay nila doon sa bagoong. Then let's add the vegetables. Mixed vegetables. Mayroon pa. I-add ko pa yung madami rin yung mga nahiwa na rin na vegetables na nabili ko. Ayan ang dami nito, nakakangawit kaya pag hinalo ito kasi madami. Pero sige lang, dahan-dahan kayanin natin yan dahil ginusto natin to eh. Masaya kasi kapag nagpapakain ka. May mga yung nilagay ko na yung dark seasoning. Ito naman ay toyo. Nadamihan ko yata. Pero sana hindi yung lasa. Kasi parang nadamihan ko yata. Yan muna natin para mag-blend doon sa vegetable yung mga nalagay nating mga seasoning.
Hugayin na natin. Kailangan kasi mix mo talaga yan dahil nga para mag-combine yung lahat-lahat ng mga seasoning. At hayaan muna natin siya. Ayun, kumulo na oh. Maya-maya, i-mix na naman natin yan. Ito nga oh, tingnan natin. Titikman natin kung ayun. Masarap naman pala. Painin lang natin para maluto na talaga siya. Ang matakpan na nga para maluto talaga siya. Mamadali talaga itong sa oras na to, nagmamadali kami dahil nga punta pa kami ng simbahan. Pagkaluto niyan, ipapak na namin, lagay namin sa lagyanan, saka dalhin namin doon. Para pagkatapos namin magsimba, doon naman kami manananghalian. Kaya napakasaya doon sa aming simbahan kasi sama-sama kami manananghalian. Pagkatapos naming mananghalian, wala nang problema. Mag-aano na kami, magsiuwian na. Kasi sa pag-uwi, wala nang problema dahil nakakain na kami. At sama-sama pa kami doon. Parang every Sunday kasi may party. Ganun, parang ganyan na nga. Nagpa-party kami every Sunday doon sa aming church. Ayan, piniprepare ko na rin itong kaldero. May lang yung tubig na pinaghugasan ko ng gulay. Inilagay ko doon para fertilizer sa aming May tinanim kasi akong mga alugbati doon. Yan, luto na yan. Sakto na yan. Para maluto na rin yung yung tauge. Ilagay na natin ang oil sa mainit na kaldero. Kinuha ko muna yan para mai-prepare na natin yung tauge. Mailuto na rin natin. Ayan, umuusok na. Napainit ko yata masyado yung kaldero at oil. Pinatay ko na lang para hindi masunog yung aking mga lamas. Sa pagluluto kasi minsan kailangan mayroon kang mga technique para hindi ka masyadong mahirapan at ma-overcook o masunugan man. Ayan, sinuti na natin yung mga lamas para sa tauge. Madali lang naman ang tauge lutuin kasi sa Tagalog toge. Yan, nilagyan na natin ng mga pampasarap, mga pampalasa. Lagyan na natin yung toyo. Depende na kasi sa inyo kung ilan at anong tinatansya-tansya ko lang tong mga aking mga ginagawa dito dahil nga gamay ko na lahat ang mga ginagawa ko rito. Palagi kasi ako nagluluto ng ganito mula noon pa. Nasanay kasi kami nung mga bata pa kami. Tinuturuan kami ng mama ko magluto. At mahilig yun din ang mama ko sa gulay nung nabubuhay pa siya. Talaga nung mga maliliit pa kami, gulay talaga siya. Gulay talaga ang nagisnan namin na mga pagkain. Kasi nga mahilig siya sa gulay. At masarap din yun magluto ng gulay. Kita nyo si Bunso at saka si Habi. Palagi yan sila nag-uusap. Pag nakaupo sila sa dining table, yan, palagi talaga sila nag-uusap. Kaya sa pamilya kasi, kailangan mag-usap talaga ang bawat isa. Kasi yan ang mahalagang ugali ng isang pamilya. Para magkaintindihan lagi. Kaya kailangan talaga tayo mag-uusap bawat isa. That means you are healthy family when you are talking each other. Okay, nasa na final touch na tayo sa togi. Natatapos na tayo dito. Ayan mga kaibigan, sana nagustuhan ninyo ang aking niluluto ngayon.
Please like, comment, share, and subscribe, and press the bell button para ma-notify kayo sa mga bago kong upload. At maraming salamat po. Please don't forget to like, share, and leave comment below. It really helps us out. And please subscribe and hit that notification bell. Never miss an update. Subscribing this video channel will help us a lot to grow and provide better content. Thank you.